Diyan sa abroad. Ayan, mga OFW natin, mga Filipino community dyan sa ibang bansa, mga Filipino OFW, may galang shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. Ayan, live po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan po guys. Ayan po, pupuntahan muna natin guys, sila natin yung, ito yung sa phase 1 muna, phase 1 muna tayo. Ito yung phase 1, dito yan sa likod ng post office. Ayan, sa likod ng post office. Ayan na guys, hindi pa tapos. Andyan makikita nyo guys, nakikita yung mga ilaw guys. Yung mga ilalagay po yan dyan. Ayan. Ito po yung phase 1 guys. Ganda ng fountain guys. Ayan, shout out sa inyo guys. Shout out, mega love shout out sa inyo lahat guys. Umpisa natin dito guys sa phase 1, tapos papunta tayo dun sa phase 2. Ayan, dahan-dahan lang tayo. Ayan, sa likod tayo ng post office guys. So ayan. Ito guys ay mahaba ito guys. Mula dito sa MacArthur Bridge. Ayan. Ayan, mag-i-start yan dyan, hindi pa tapos, hindi pa nadudugtungan. Dyan mag-uumpisa. Ayan. Ayan. Ayan, 2 million in the house. Mag-love shoutout. Ayan, si Hans Clara. Mag-love shoutout sa iyo dyan. Nasa bahay na kayo, no? Okay, sabay-sabay na tayo kumain dyan. Ayan po guys, dito nag-uumpisa yung ating pag natapos ito. Ayan. Ayan. Ayan, malapit na matapos. Ayan. Dito yan mag-i-start. Ayan. Mapunta na tayo doon sa phase 2. Ayan. So, kung napapansin nyo guys, marami na namang namamasyal. Hello. Ayan. Ito, napakagandang ayan, maya na, sabay-sabay na tayo mag-dinner. Ayan, post lang ate. Ayan, thank you. Gandahanin natin. Ayan. Oh, may 5 million in the house. May shout out. Ayan. Oops, namamatay ang ilaw. Ay, mapunta tayo. Malapit na tayo sa Jones Bridge. Ayan, live po tayo guys. Ayan. Hello. Hi. Ayan, oh. Ayan guys, papunta na tayo na, bababa na tayo ng konti ha. Medyo papunta na ako. Ayan, nakikita nyo na guys yung Jones Bridge. Ayan, pangalawang bridge. Ayan. Halakad pa tayo doon. Ayan guys, mayroon may mga kainan dito guys. Ayan. Daming kainan dyan. Hi, John Rex TV. Ayan, si John Rex Vlog. May galap shoutout sa dyan. Alam ko si si Rex TV to eh. Diyan kita ng jacket ha. Para hindi ka lamigin. Ayan.
May jacket ka na, John Rex. Ayan, John Rex TV. Vlog pala. John Rex Vlog. Ayan, nandito ako ngayon, John Rex, sa Esplanade, Pasig River Esplanade. Ayan, papunta na tayo sa phase 2. Ayan. Ganda na guys. So para tayong nasa abroad nito guys. Para tayong nasa Italy. Ayan, dami mga couples dito, mga partners, family. Ayan, picture. Nakaupo sila. Nako guys, pag may kainan na to dito, grabe. Ayan. And smile, picture. Ayan. Donghe TV, may kalabsyado sa dyan, Donghe TV. Saan yan, Ludes? Shout out kay Donghe TV. Ayan. Bibigyan kita ng jacket, Donghe. Ayan, para hindi ka naman lamigin dyan. Ayan, may jacket ka na. Ayan, support lang na share lang ang ating live. Donghe TV. Ayan, shout out sa iyo dyan. Thank you sa pagdalaw sa aking channel. Ayan. So ayan, tuloy-tuloy lang. Smile. Ayan, tuloy-tuloy lang. Ayan, 1, 2, 3, smile. Ayan, bababa na tayo guys. Papunta na tayo sa phase 2. Ito yung guys, ito yung Jones Bridge papunta dun sa Chinatown. Ayan. May napapansin nyo yung mailaw na yun. Yun yung pinaka-arko ng Chinatown. Ayan. Ito yung Jones Bridge. Ayan. So, bababa tayo guys. Bababa. So, ayan. Dito yung tumatagos guys. Kung papunta ka na dun sa Santa Cruz. Ayan. Ito meron dito tagusan. Tagusan na to guys. Ito ngayon ang karugtong ng phase 1, phase 2 na tayo guys. Bababa na tayo. Makaganda daming namamasyal guys. Maraming namamasyal dito sa Pasig River Esplanade. Ayan. Ay, may tulay. Doon lang sa may tulay. Ayan. Sinasabi ko. Walang anuman, Donghe TV. At maraming salamat din sa pagdalaw sa aking bahay. Thank you. Donghe TV, shout out John Rex. Suportahan natin yung si Donghe TV. Ayan, suportahan lang tayo guys Ayan. Suportahan lang tayo mga vloggers. Walang problema. Ayan, maraming salamat sa mga pagbisita sa aking channel, Donghe TV and John Rex vlog. So ayan. Okay lang idol, John Rex. Nandito ako ngayon sa Pasig River Esplanade. Galing ka ba rito kanina? Kaya galing ko lang kay Diwata. Kay Diwata galing ako doon. So pagkatapos ko doon, yun nga, dito naman tayo sa Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan guys, kung yan napapansin nyo guys, ayan yung nila, yung overlooking nila sa taas. Ayan. Yan, ginagawa pa ang dulo niyan. Tagos naman siya doon sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan Ayan. Mahaba yan guys. Sa ilalim niyan, may mga store, may mga nakaabang na store yan. Maraming store yan guys. Yung mga coffee shop yan, gift shop, coffee shop, mga souvenir, mga ganon. Ayan dito sa gilid.
So mamaya pupuntahan natin yung gilid. Dito muna tayo sa isang gilid. Maraming ano. Oo, nag-live ka kanina, di ba? Kanina ba yon? Ako pagkatapos ko kanina doon, nag-live ako doon. Tapos dumiretso na ako dito. Ayan. Dito tayo sa kaliwang gilid ha. Ayan o guys o. Medyo pataas ng konti ito. Yun ang taas o. Maganda rin dyan sa taas. Maganda ang flooring dyan. Kakikinis lang nung isang linggo pumunta ako rito eh. Kailan ba yun? Oo, parang linggo nandito ako. Nag-update ako dito. Ayan, pinapalinis na yung ano eh, yung flooring dyan. Ganda ng flooring dyan oh. Oo, nandun nga ako nung kalakasan ng ulan eh. Nandun ako eh. Marami pa rin kumakain. Marami pa rin kumakain talaga ng mga iba-iba tong karisma talaga ni Diwata. Idol natin. Ayan. Dito muna ako. Dead end na to eh. Oh. Yan yung dulo niyan. Yan yung ginagawa. May mga previous live ako na kinuhanan ko yan sa baba. Nagbuhos na sila. May malaking crane nga dyan nung nakaraang linggo. May crane malaki. Nagbuhos, bagong buhos na yan. Ayan. Karugtong na. Ito yung karugtong. Ayan. So ayan o, nung pumunta ako dito, ito yung ginawa. Medyo hindi pa pinapadaanan kasi basa. Ayan o, medyo madulas pa yan o. Ayan yung karugtong ng ano doon, yung overview. Overlooking. Ayan guys, oh. Dulo na to. Ay, nakabike. Nakabike siya. Nakabike siya. Bumaba siya sa bike niya. Ay, sorry. So ayan guys, may nagbabike dito guys. May nagbabike dito. Ito guys, ito na yung dulo. Ayan o. 6 million in the house. May kalab shoutouts. Ito na guys, yung dulo guys. Ayan o, dami mga couples. Ayan, marami mga ano dito guys. Partner yan. Ito yung ano, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung ginawa. Sisilipin natin guys ha. Ayan o, ito yung may malaking tarpaulin dito guys o. Ito yung pinaka blueprint nila. Ito o. Ayan o. Ito magiging, di ba, ang ganda? Ayan o. Ayan ang malaking tarpaulin dito. Ayan. Medyo natupi lang. Ayan, sabi ni John Rex Vlog, Dong Hey, may love shoutout sa'yo. Ayan. Hindi kita naabutan doon eh. Ayan, teka, ay baha. Oh, ito guys, silipin natin ha. Oh, ito yung under construction guys. Oh. Ayan oh, ito yung karugtong. So, bagong buhos lang yan nung nakaraan linggo. Nandito ako pansin nyo guys. Ayan, bagong buhos yan. Ayan, nilalagyan na ng harang. Ayan, napapansin nyo yung may design na harang. Papunta na yan dun, oh. Ang dami na, ang haba na, oh. Tapos bababa dun. Ayan, karugtong. May nagkagawa pa rin, may overtime yata, oh. Mga idol, may overtime.
Ayun, napapansin nyo, may tao doon, oh. May nagko-construct. Overtime siya, oh. Ayun, naglalagay ng ano, yung sa harang, yung harang na may design. Ayan. Hindi pa bukas dito. Ito nga, nakasilip lang ako dito na lumipad yata yung tarpaulin dito. May harang to, di ba? May tarpaulin na malaki. Pinaka blueprint nila. Ayan oh, ayan oh. Ayan. May harang yan. Ito nakatuklap, ano lang to eh. Kumbaga, nakahinangin to. Nakasilip ako ng konti dito. Ito may nag-overtime pala guys oh. Ayan oh. John Rex. Hindi pa binubuksan to kaya wala pang harang. Delikado, walang harang. Ito nga, ito sa baba oh. Ito yung sa baba, di ba? Yung ilalim nito, guys. Di ba, John Rex? Galing ka na rito. Yung ilalim nito, ito yung mga store. May store mga ano dito. Mga tindahan dito, guys. Ayan, oh, may mga nagpipicture dun sa baba oh. Ayan, ang baba nito guys na inapakan ko, ang baba nito store, mga ano to, mga coffee shop. Ayan oh. Ayan, meron dito mga picture. Ayan, okay nang lapag niyan, okay na yung lapag niyan. Pero may mga hindi pa tapos na harang. Ayan. So sa kabilang side yan, sa right side yan. So yung ilalim nito guys na inaapakan natin, yung dinadaanan natin dito ngayon, ito ay store. Ayan. Ang sabi nila may mga nagbebenta din ng ano, gift shop, tsaka souvenir, mga tawag dito, coffee shop, at kung ano-ano siguro ang mga magtitinda dyan. Hi. Smile. Hi. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. John Rex, maraming salamat na dyan ka pa ba? So ito yung sa right side natin guys. Ito yung daanan ng jeep na Malanday Pier. Maghihiwalay sila doon sa papuntang pier at saka papuntang Divisoria. Ayan, maghihiwalay sila doon sa bagong tulay sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan, doon sila maghihiwalay. Yung papuntang pier sa kaliwa. Ayan. So banda dun sa dulo, sa may gilid ng post office, andun naman guys yung mga nagtitinda ng mga vendors, yung dami mga ano, sari-saring tinda ron. So siguro pansamantala pinapayagan sila, pero sa palagay ko pag may tindahan na dito sa baba, pag may tindahan na rito sa taas pala, pag may tindahan na dito sa taas, so siguro pagbabawalan na sila. Ayan, nandito na tayo sa ano. Ayan, bawal pa dun ano, kasi ginagawa pa tong maganda dyan sa taas na yan. Oo, mga store dito, idol, mga store, iba-iba. May coffee shop daw dito. May mga souvenir shop. Sana nga makakuha kong pwesto rito. Mura lang kaya ang pwesto rito.
Ayan, ang daming nagpipicturean dito guys. Ang daming mga lovers dito. Lovers in Paris. Lovers in Esplanade. Ayan. Parang na, ano ako, nangawit na ako. Pwede pang maupo muna. Ayan, maupo muna tayo. Mangawit. Ayan, abangan na lang natin yung mga paakyat dito. Pero mas maganda yung ano eh, naglalakad ka eh. Marami kang makukuhanan. Ayan. Ang ganda guys, sa gabi talaga, ang ganda oh. Hi sir. Sa ngayon guys, oh, tingnan nyo, walang water lily ngayon ah. Ay, nandun sa kabila. Ayan ang Jones Bridge natin. Ayun ang Chinatown. Parang ano, para tayong nasa ibang bansa na dito, no? Galing talaga. Ay. Ang daming ano. Ay, hindi pala natin napasyalan doon ah. Ayan na, silipin natin doon sa ano. Silipin natin doon sa gilid naman tayo ng kanang. Ayan. Yan oh. Ito yung ilalim ng ano, yung inakyat natin. So, siyempre pansamantala ginagawa nilang storage. Tapos siguro dito na rin sila natutulog. Ayan, may mga hindi pa tapos oh. Medyo delikado, dapat may harang eh. Under construction pa rin guys oh. May mga ilalagay pa silang ano. Ayan, sa fountain. Hi guys, shout out. Hey guys. Ayan, welcome to my vlog. Taga saan kayo pre? Dito lang kayo? Ano pangalan niya? TBR TV. Shoutout TBR TV. Ayan, thank you. Batang Quiapo. Shooting din. Wala. Asan? Walang shooting. Dapat kanina marami ng ilaw yan dyan. Ay, shooting daw. Ayan guys, kung napapansin. Walang ano ngayon, walang fountain. Ganda sana ito kung may fountain. Walang fountain yan. Ito may hagdan dito. Pwede mo masilip yung ano. Kaso nakakatakot yung harang. Konti lang yung harang. Ito mo, hindi pa naharangan to. Under construction. Delikado yan. Dapat may harang yan. Hello, smile. Good evening. Ayan, 2 million in the house. Thank you so much. So ayan guys, maraming salamat sa pagpunta guys. Share lang po ang live natin. Ayan. Ayan, kitang ganda ng ano. Intramuros Binondo Bridge. Ayan. Ito guys papakita ko sa inyo under construction. Under construction guys Ano kaya ang
Saan kaya pwede mag-ano dito, mag-inquire, no? Magkano kayang ano, rent dito, no? Ayan, no? Medyo matagal-tagal pang ano nito. Pero December siguro tapos na rin. So, punta tayo doon guys. Balik ulit tayo doon. Hello guys, shout out. Hello. Ay, sorry. Hi. Oo, lagi. KBR TV. KBR TV po. Oo, KBR. Pwede kayo mag-shoutout. Sige. Shoutout kayo sa family, and... Shout out from Cebu. Ayun, from Cebu. Hi guys. Ayan. Share na lang. Share kayo ha. Hi, kung napapanood. Ayan ha. Hi, crush mo yung Sige. Hi, crush. Ay, cross na. Oo, alam na. Tama po, nakarin ko po yung sarili ko dito. Opo, oo, sige. Ayan. Ay, malapit na sa Quiapo. Oo, ayan. Shoutout kayo guys. Shout out po kay Kyra at Nyako Cruz. Ayan o. Miss na kita. Ayan o, miss na kita o. Uwi ka na, baby. Hindi ka ka, baby. Hindi na ako galit. Ay, hindi na daw siya. Thank you pa. Ayan guys, thank you sa ano ha. Sige, tuloy nyo na. Thank you pa. Ayan, hi. Hi. Hindi ko po talaga ng vlog. Vlog po. Thank you guys. Thank you. Ayan o. Ang daming titiktok dito guys. May nagtitiktok. Hello! Nagkita na naman tayo. Papunta na tayo doon sa ano, baba. Dadaan tayo sa ayan. 1, 2, 3, smile. Oh, yan. Oh, naka-smile din siya sa akin. Ayan. Ayan, nasa ilalim na tayo guys ng Jones Bridge. Ayan, oh. Papunta na tayo sa phase 1 guys. Dito guys, maganda na dito. Halos tapos na dito eh. May fountain na eh. Ayan, daming namamasyal pa rin guys. Ayan, tuloy-tuloy pa rin to hanggang ano yan. 24 hours yata ito. Dami oh.
Iba nakakaupo na rito. Ito muna tayo, napakano na pagod na. Ay, nako. Ito yung babaan sa phase 1. Nagtitinda ng ice cream, may nagtitinda ng ano yun, siomai. Sa kabila, mas maraming tindahan doon. Kaya marami pa rin na dumarating na bisita. Marami pa rin. Ayan o, dito lumili ko yung Santa Cruz Pier. I am 4 million in the house. May love shoutout sa inyo dyan, guys. Luzon, Visayas at Mindanao, guys. Pati na dyan sa abroad. Shoutout. Shoutout nga pala sa mga ayan, sa ano natin, sa ka-team natin, Team Blessing. Ayan, kay Sato, kay Ate Sato. Kay Ate Doti, ayan, may love shoutout sa inyo. Tsaka kay Tatay Aweng, sa aming mentor. Tsaka sa Pinoy Core TV, ayan. Shout out. Ayan guys. Shout out sa Team Payaman, Team Achievers, Live Wire. Rocha, ayan. Shout out sa inyo guys. 6 million in the house, may galab shout out. Diyan ka pa ba? John Rex TV, John Rex Vlog, diyan ka pa ba? Si Dong Hey TV, may galab shout out sa'yo. Ayan ang baba. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Ang dami palang ano. Ang dami pala dun, oh. Ganda talaga guys dito. Oh. Para tayong nasa abroad guys. Para tayong nasa Italy. Ayan. Marami pa rin nagdadatingan. So ayan. 15 minutes na lang tayo guys. 15 minutes na lang tayo. 1 hour lang tayo rito guys. Baka umulan. Medyo madilim na naman. Hello guys, kung sino man guys ang nanonood, ask ko lang kung malinaw bang ating reception. Malinaw ba ang ating video? Malinaw ba guys? Type ano lang. Type yes lang, type yes pagka
Bossing, sinabit ko lang saglit. Oh, sige, sige. Nangawit ako. Araw alam mo ba pumunta ako dito nung Monday, nakalimutan ko, sarado pala. Oo. Andun lang ako, sino ba yung guard ka? Anong kasi, nagtanong. Doon ako sa gilid. Sa gilid. Tirado. Oo, nakaakyat naman ako, kumuha na lang ako ng short video. Kasi, siyempre may harang na, hindi mo ba? Sarado pala. Tirado. Every Monday. Ang ganda naman. Hello guys, type yes nga kung malinaw. Type yes. Ayan sa mga viewers po, ask ko lang kung malinaw ang ating reception. Kung malinaw ang video natin, type yes po. Thank you, thank you. Ayun, malinaw daw, sabi ng ni Jorens Estorel. Yes. Ayan, malapit na akong umuwi, guys. 15 minutes na lang. 12 minutes. 13. 5 million in the house. Mega love shoutout to you. Maraming namamasyal dito, guys. Family, friends, and lovers. Ayan, o. Nandito tayo ngayon, guys, sa Italy. Sa Italy ako ngayon, guys. Ayun guys, may mga nakabike dito. Pwede rito, pwede kasing umakit yung bike. Ayan. Ayan guys, nag-love shoutout sa lahat ng aking mga kaibigan dyan sa abroad. Shoutout sa ating mga kababayan, mga Filipino community dyan sa abroad. Shoutout sa inyo dyan. Mga bayaning OFW natin guys, nag-love shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan lagi guys. Tsaga-tsaga lang. Na marami nang nagpapahinga rin din yun. Marami nang nagpapahinga guys. Uupo na doon.
Kitang-kita pa rin dito guys yung ano, yung Intramuros din ng gabi. Sabi na open. Ako parang ano Pagpasok ko sa... Saan ba ako? Alam, si Ate Turkey. Ate, pag ano ko kami, 28 na lang ata yun. Hala, nabawasan yung previous card. Kaya kayo kasi. may aso pa rito. Kaya naman ma-expose. Ganda ng fountain guys. Ayan, tuloy-tuloy po tayo guys. Ayan, oh. Dami pa rin nagdadatingan dito guys. Hello, nakita na naman tayo. Pwede naman dito. Ang ganda dun, no? Guys, no? Dami pa rin tao. Yung iba napapagod na, nakaupo na. Buti na lang may mga upuan dito. Guys. Ayan. Yung mga bikers pwede rito. Oras. Ang dami mga bikers dito guys. Oh, nakaano pa yung isa oh. Nakalive pa yung isa. Shout out. Plus, ang kayo mga bumabasa lang dun sa... Ay, bigla ko sir. Hindi makunin sa... So ayan guys, malapit na tayo mag-end. Ayan, 10 minutes na lang tayo. 10 minutes. Kakahanap ka. Yeah, 10 minutes na lang tayo. Marami pa rin yung mga masyal talaga, oh. Talaga.
Nagugutom na ako ah. Nakain muna ako doon sa baba. Wala. So, punta na tayo doon guys. Bababa na tayo. $6 million in the house. Maraming galap shoutout sa inyo dyan. Ayan, oh. Lapit na tayo mag-end guys. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking channel. Rex TV or John Rex Vlog. Kay Dong He TV. Kay Ans Clara. Kay Jorens. Ayan. So, ayan, ibibida natin tong ating mga ano dito, bango. Hi guys. Shout out. Ayan na yung ating mga vendor. Kasahin tayo dyan. Maraming salamat sa pagbisita guys at sa aking live. Maraming salamat guys. Mag-e-end na po ako. Thank you so much sa pagbisita sa aking live. Shout out sa inyo lahat and God bless us all. So 2 minutes na lang. Antayin na natin to guys. 2 minutes na lang oh. Parang naka-1 oras tayo. 2 minutes na lang. 2 minutes. Ayan, tsakain na natin to guys. Ayan ang mga kababayan. Marami pa rin bisita guys.
Ayun guys, thank you so much guys. Mag-i-end na po ako. Thank you guys. May love shoutout sa inyo guys. Ingat kayo. God bless us all.